Yan ako, pumasa ako. At hindi ako babalik sa iwanan. Pita na lang, pita na kayo, pita na. Okay. Let's pray. Hello mga subscribers. Pipray muna kami ni Darang Siling bago kami mag-walk therapy. So we will ask God blessings and guidance as well as yung healing power para numbalik ng mga galing ng Darang Siling. Mateo 4:4 di lamang sa kadapay bubuhay ang tao kundi sa bawat salita ng Diyos ang mamutawi sa David Marcos 11:2 matutunan tayo ng pagkakaya. John 3:16 may naramang ang pag-ibig ng Diyos sa limutan at pinagkaloob niya ang kanyang anak na si Jesus upang mga sumasampalataya ng mga pahamak mag-Diyos magkaroon ng buhay ng walang hanggan. O dakilang Diyos Ama sa anak po sa buhay na pagkaloob sa amin, Lord God, and Mighty Father. Muli ako, Lord God, dinako ng Panginoon with a great purpose, Lord God. Mga Panginoon, i-bless mo ang aming walking therapy, Lord God, at manibalik, Lord God, ang kalakasan ng Darang Siling. I-bless mo, Lord God, at ang asawa, ang mga anak, mga po, mga kapatid, mga mag-anak, at ulit po sila at ng mga buhayan to bless them always, Lord God, Mighty Father, sa pangalan ni Jesus. Pag-pray ka sali ka, Pray. sana maging okay na yun. Okay na sana. Wow. Nang lumayan. Hindi na basa na kabilata mo? Walo? Wala. Oo. Try natin yung ano. Ay, ikaw Diyos. Bakit? Magnahal ko dito. Ano ba? Dito ka masagot. Mabasa ko. Wow. Gusto ko. Medyo dami. Dapat hindi pang kaya. Sino? Matungan. May variatas. Atis kayo ba? Tapos may Kanino kayo eh. mag-atas na. Diba? Wala pa di ka talaga. Wala. Wala. Ay, kita pa na. Kita. Huwag mali ka. Nasa lisensya ko. Ano naman? Okay mo sa lesson. Puta, maayos. Okay, lalagyan ko na. Makalbagin ba yan eh? So, try namin yung 8 o 9 na lakad. Nakondisyon mo ba yun? Okay, bagay, balik ko din maglakad. Siyam. Balik ko din maglakad ko din. Duration ko yun. Dami buwa. Ito. Sabi mo nga. Alam ko. Puta, dito ko. Ikaw hindi pa kong doctor ang mga. Kung kaya. Nalaimot ka po. Dapat ako pa po na doktor. Doktor po sila ko. Tapos may pa lang. Eh, Anong isipan naman ko? Tapos kayo pa nabalo lang. kaya tinakalam mo sa doktor. Anong isipan ko? Isi. Sisi nila plate eh. Ay, may panta. Sobra pa. Obra. Focus. Focus pa. Yeah, nakaka-1 round na po kami. Easy lang po. Kung ating stroke patients. Ang dali niyong nagawa yung 1 round. Oh, partida pa yan. May stress pa ng konti. Pa ako. Kayo na. Ayun nga. Kayo ng konti. Medyo stress pa ako. May stress pa ng konti. Partida pa yan ha. May salamin ko gawa rin siya. Oo. Tingnan. Kasi tumalaglag doon. Sabi mo. Mawa naman, pinakaya eh. Stopper. Oo. O, batiin mo Gawa na. niya eh. Batiin mo na yung mga anak mo. Mga anak ko, kailangan ko. Huwag kayong mag-alala sa akin. I love you. Ay, naman. I love you all. Yan, malapit na naman ang mahal na araw, no? Next week, Holy Week na. So, meron tayong Martes at saka Sabado. Tama-tama pala yung schedule mo, no? Martes, Sabado. Wala tayo ng Webes sa Biyernes. Kung okay lang, kung pwede kang Webes, kung halimbawa, okay, tatawag lang ako. Ayun. Oo.
Maganda nga Webis Santo. Webis Santo. Maganda yun. Maganda mang gamot yun. Oo. Dito ka na ba? Na. Hindi ba alis dito? Hindi naman kabilalaya. Tapon lang. Maaga tayo. Pasyal-pasyal lang. Maganda yan. Para may straight ang lakad ko. Yung Sabado, Martes, Huwebes, Sabado. Usong-usong yun yung mga pamilya, mag-swimming, no? Magsama-sama sila, no? Pray, no? Yung iba dyan, simbahan, mga masyal. Oo, yung anak ko mag-7. Oo. Pusak sila ng Bamban. Tapos mga pasyon. Sabi nga ng anak ko, punta tayo Bamban mamahan. Mga pasyon yan. Diba? Wala ang pasyon kayo kayo? Kenny, mamiyayit kami. Ati pasyon Ating Kenny. pasyon yan, ha? Bay nga ba darandaman ko? Mag-start na yan tayo kain, eh. Monday. Monday, ne? Holy Week, Monday. Oh. Kenny ating Kenny. May mahid na ako. Yan. Motor So meron kaming therapy niyan, Martes Santo. Yan. Matisato o ibisa. Ayan, yan. Biyernes, bawal muna, tas muna. Kasi rin doktor ko eh. Sakto yan. Tapos pagka Sabado, pagka Wednesday, check up ko na. Para maano yung mga ugat ko, yung uyak, yung ugat. So nakakaisa pa rin tayo. Let's go! Masaya pong kwentuhan, pero let's go! Yan. Okay. 2 rounds, guys. Ayan. 2 rounds kami lang sa loob. Pag-snapit sa loob yan yung mga. Wala ba ang bagaya? Ayos doon. Okay, ano? Okay na, okay. Oh, Okay, it's alright. siguro pa ako mo. Wow. 2 rounds. O, 2 rounds siya to. So, ang ating challenge sa kanya, at least 8 or 9. Malagpasin niyo yung dati namin ginawa. Kaya mo naman ipakan. Just balance lang. Balance lang. Yes, balance. Bota ka na dito ka. Tamang bed ka. Wala kang over. Natipe. Tuloy na mag-deal pa niyan. Hindi mo kaya yun yung katiwala ng depression. Wow. Katiwala. Yung tiwala kasi yung tao, masakit eh. Maro yun, manloko. Wow. Pati relasyon, di ba manloko? Ugot. Ugot line eh. Wow. Pagkatiwala natin yung tao. Ano naman sa amin? Wala ko ganyan. Ako pa, hindi sa akin. Hindi sa Yes po. Magkano ng passport nila? Ano sa lakad? Yan. Yan. Huwag niya ang pulong nila. tanapin. Wow, okay yan. Ano saan? Bukas lumakad kami sa akin kayo. Wala kayong wheelchair ko. Eh, na lang dinidili mo na eh. Hindi ko pili. Isa ko pinumakad dili ko. Kung na yung important ito, tulog ko Huwag ka, ha? Yaman na pa. 2 rounds. So guys, nakadalang ikot na kami. Yan. Yan. Kaya nga, konti. Siyempre kayo, pinagmamadali eh. Oo. So naman ang client natin ngayon, mamayang gabi yung mga Iglesia ng Cristo, yung napandakaki, yung nanay niya, na-dialysis da. Tapos, naibigas yung mga muscle. O makakita mo dialysis. Ato kung kailangan mag-dialysis. Anak niya pa, kasi nila ninyo yun. At pinapagpagaling yun. Kailangan ito. Transplant ang ano, at pinakumpera ng Maragol, patransplant ang kidney, may itong kidney. Sisiranin po kidney namin ito. Pagka pagkalalis ka, mga kidney ka, saan? Ito na yung gagawin kita, makina. Pag hindi ka po nakapag-dialysis, mamatay ka na. Malalasog yung dugo mo. So, yung kidney mo, natal mo. Ako naman kita ng blood cell ko, okay ba ito? Okay. O ng uric acid, ito tingko. Protein. Mga sikat na protein. Dito pong airborne, dito ang manok, dito ang bakay. Ayaw pa mga manok. Sabi ko yan, kabawal ka. Uy, nakakanang ko, bawal nila na ako eh. Ay, magkasasakasa pa ba? Sabihin eh, atan eh. Pagsibos na lang niya ba, bubuli. Yan ako pa bang, may ako mag-airborne at ang manok. Malo! Ito yung house po ito. Ala ko may gas kasi. Luwa ka may skin. Ayos mo yun. Natin sa kupilo. Relax mo. Chichibog ka maglakad. Tatay dito.
mag-stop ka. Tapos, relax. Continue ka. Kaya ngayon ako pag tumunta ako lang, ulit ang baribara ka ma. Yun na, controlling yung importante. Hindi na nakatakat. Isa kasi lumakad eh. Isa ako lumakad. Lumal ko. Tatakot ko. Surprise ka pa. Ang ako, misang mo rin disgrasya. Ano ko ba ito? Kaya ka. Alam ba't kung may kasama ka? Ito, misang mo lakotang disgrasya. Disgrasya, misang mo talaga. Hindi ako bisa lumakad. Ba't siya inapit ko mabilis ko? Ang silbi na ka? Ba't siya sabi ko, tara na ako. Huwag ka kamurin. Hindi ka murin. Masali sila lumakad yung pili ko. Wala mo yung limang pulsa. Oh. Pulis ko makadbag. Guys, tatlo na po ito ha. Dito nyo naman, sisiw lang. Pinapalis. Yan. Makadbag pagtis. Maganda kasi itong nire-record natin para hindi puro kwento eh. Meron pa puro kwento. Panonoodin nyo ng mga pangkamag-anak mo. Pamilya mo, tsaka yung mga sumusko at kay Darang Salim. Sabi natin nga na po. At doon na po yan, naglalakad na talaga. Masarap kasi kumain ng manok at saka mga protein. Kasi yun, asin na. Dati, sabi na yung doktor, kulang pa ako ito protein. Protein na, ano? Sa atang yun, kasi po tagalang ata ngayon, ha? Tangin mo padulo. O sa kalbag. Masalita, no? Masalita ka niya? Halika pa minum, anak minum pa rin. Sa una. Mga mo sali. Sali na mo. Oo, sali. At tang granado, titiyabot ako sali. Kay Martis pala, magandang gaya din yung idarang bining sali. Kay Martis. Okay. Sabi ko, di lang ta. Karate, kilo. Sali mo yung kasamutan. Oo, yung kasamutan. Ito granado. Kaya yung sikmura, ito. Sikmura ita. Kaya kasidig kita eh. Kaya naman nakasidid na ako. Ang masidig eh. Kaya nasidig mo. Sali mo. Kaya kasalihan po, ang layan dilaw. Tama yan eh. Wow! Ano dinikip mong granado? Sumabog ka kanyan. Ayos mo ito. Kala ko yan papa. Ayos mo. Ay, palaga ako maliba. Sali yan din yung tiyabot ang granado. Ayos mo ito. Baka tigil ka eh. Makasabi ang mo. Yan na lang. Tututukin. Ako manis granada. Guys, pang-apat na po ito. 4 rounds. Ako, lima na ka. Bata sigurado. Sali na. Sino ka magsabi? Tapos, betang adobo pa. Pas ka pa kami ito. Ali, enak mo naman. Kasi makatis na pinita ka. Enak mo naman. Ipili mo ako li. Balik mo yung nakapin mo? Ayan. Abak kumabok niya. Yeah, very good. Ngayon patatas ka ng tulog. Sabi mo, balik. Ay, masag ka. Kanang? Parang mo niya. Kanang ba? Ang gabukas niya. Wow! Ito kaya mo ngayon, mayroon doon naman. Pasting na. Kasi pa. Pasting na. Sabi na akong patatas. Kaya baka na ang patatas. Kahit ang patatas. Katakot po, pili ako limangan po. Mabili naman. Ito, nabista ako. Ang mga tirami pa niya. Marami nabista ako. Hindi dito maripay. Marima, hindi. Marima! Bago kaya eh. Hindi dito maripay. Sabi ko yung bay salitang dulo. Katak ko mo yun. Ay, gusto mo. Oo. Dito tutulong balance yung orin na. Tutulong ko ang balance eh. Relax ka. Yan, relax. Kaya naman. Kaya naman, stop ka na. Kasi pag alam mo nga ng gas-stop mo, tapos relax. Stop ka na tayo. Apa? Uric acid. Sali. Sali. Kaya nga salim. Uric acid yung atas ko eh. Oo. Tapos iwasin mo iwasin mo yung mga protein. Yan. Laga pa mo mo. Mantika. Why ako mo. Naglaga mo. Naglagat ko pa muna ako. Nagpungyan. Ang masarap siya yung isda, yung mga kilabatisan, silikang, yan, laga, yun lang yung mga, huwag ka na magtitinola. Yun yung mga mantika. Iwasan mo muna. Kasi nakasasama yun sa uric acid.
Cocktail na paparang. Yes. May patatas sabi. Kasi naglalakad. Meron yung nagsalaktan. Naglalakad ka na dahil kailangan ingatan na. Kasi pag subok na maga yan, hindi ka makalakad. Doon. Sayang hirap natin. Natin na makawalo na. Ito kayo, makameto ka na kanya. Tapin. Wow, masakit yan. Masakit yan. Hindi ako subok kayo ni Beto ngayon yung masakit yan. Kami siya, mamimigat ko nito. Opo, 5. Ang 5 ka na, very basic lang. 5 na kagad. Guys, pang 5 na ito guys ha. Kopya. Yan na, pang 5 ito, business kayo ha. Ba? Nakakawin na. Okay. Ready? Bakit ba nakalagay eh? Mata. Paralas, diabetes. Yan ang iwasan talaga. Yung... Ang dito. Bawal niya. Dapat ang ginagawa, pasta na. Pasta dito. Ay, hindi na sa utak ko lang. Sa utak mo lang. Very good. Paano ko magbawal? Lala katakot ko. Lalo yung lalakad ka na, nabawasan yung uric acid niyan. Siya nga, dinadalan ako, di pinakain. Yun, huwag mo kainin. Hindi. Lakas din yun. Doon na. Ayoko na. Ay, hindi na. Do. Ako doon yan. Ayoko na. Yun ang nagpipigil ka, pwede ron. Ayoko na. Yan. Gusto ko ako na nagluluto lahat. Galing na. Oh, tapos ka pa. Palima to guys ha. Tuloy namin pang 5 rounds. Madali mo lang yun, namali mo na. Grabe, kapirap pa, di ba? Yun improvement mo. Hanggang malit sa yung sugar 21 da. Pag management da, pwede ka na mag-asa na. Mag-bitch. Sana nga Diyos ko. Sabi ko na rin nga na kumibig. Kayo pala tinawatan ko. Kaya ako. Ano ka mati, lalakad na ka. Rose ko, dahil ng mali ang lalakad yung nakalima na kapit, sisiw mo yan. No? Thank you Lord. Thank you Lord! Pasalamat sa Panginoon Diyos kasi maraming tao nang walang Diyos eh. Thank you Lord! Ako walang ano. Pasalamat sa Panginoon Diyos, sabi niya, acknowledge Him, sabi niya. Yan is yung direct your path. Yung mga tao kasi na walang Diyos, kaya nakagawa ng masama sa kapwa. Oo. Ayun. Tingnan mo yung ginagawa sa'yo. Ginagawa ng ano? Turista. Ikaw kasi, nandun dalang bag. Kayang bukay. Madami. Daming naninira sa akin. Tandaan nyo, ang Lord hindi natutulog. Si Mang Kepeng, ang gagamot ng mga stroke yan. Tumutulong sa mga pinapalaks natin ng mga stroke. Hindi ko tumalis ka ng bahay. Oo, kaya kung maninira ka sa akin, Uy. ako. Nagdadasal kami, no? Nagagamot kami, hindi kami nagkichismes, no? Kasama sa ano natin, kasama sa pagsikat ng Mang Kepeng natin. Yan. Kaya nalakas ng loob ako siraan, nalakas ng loob ako gawa ng masama. Ako! Sabi nila, magpunta rito si Mangkepe, magtanim siya ng droga. Nako! Maawa naman kayo. May dadala pa naman siyang bag. Oo. Pwede lang nga akong ano, yung daw ng Granada. Oh. Ba, pagkabalan pa ngayon eh. Aywa. Buti ginawa ng ating kaibigan, pasalamat siya, sabi niya, salamat. Oo, nagamot yung asin niya. Minom siya ng Granada, yung dahon. Minom siya, maganda yun. O, uric acid din akin. Essentially, Kalila. ang uric acid, sa mga buto-buto yan. Ang acidic dito, sa kinita. Kaya pag sinisimura ka, Granada. Mura yun. Yes, oo. Pinalagyan ko mo Granada. Sakit din naman, alam mo yung ganong kapaya, yung berde, Oh. yun ang blender mo, inumin mo yun. Yun ang sa kidney. Sakit mo. Oo, maganda sa kidney. Alam mo lahat ng mga tanim mo dyan, Dara? Puro gamot yan. At kung meron makaya, maghanap mo ng makaya, ilalaga mo yun para sa diabetes naman yun. Sabi ng iba, dati kung kukuha ko,
Si Peli kasi takot sa araw. Kaya na ako, Peli. Takot kay Kengaldo, tanda ko kay Kengaldo. Yan natin kung ano Si sila. Peli. Yan. So, kabalit-babay nga kasi kami ni Darang Saling sa kanyang challenge ng 9 or 8 rounds ng walking therapy. Siyempre, content-21. Kaya kinukwento niya lang kasi, sabi niya nga, before we make therapy, nagpipray muna kami. Ayan. Kaya yung mga gumagawa ng masasama sa akin, yung mga gumawa ng kwento sa akin, alam niyo, magtrabaho kayo. Ganun na lang. Ganyan na lang, magtrabaho kayo, at yung, mag-jowa naman kayo, di ba? Pasensya na kayo. Huwag mo lang kayo jowa-jowa. Wala na nga akong jowa-jowa. Huwag kayong makialam sa ibang jowa. Di ba? Magkaya kayo ng jowang, huwag kayong naman ng jowa rin, iba? At dismiss lang kami. Pasensya kayo. Para masaya. Para masaya lang. Dinaliw ako siya, manyang sabi eh. Wala mo lang. Wala nang kaya. Wala respeto. Alam mo, sa totoo lang, ang tao pinakamalaga ang respeto. Kung may respeto ka, habang buhay mo nga, pag wala ng respeto sa kapwa mo, tandaan mo, aanihin mo yan. Pinakamalaga pong respeto. Ako, kahit ganito ako yung respeto. Respeto ko sa mga pasyente ko. Importante po yan. Let's go! Baka panganin. Ganda ng pinto natin, no? May memorial lesson. Parang si Marike. Magagatay niya. Kaya, pang-anin na po ito ng ating walking therapy. Ng modelo mag-give ito. Okay? Meron ko pang 3. Siyam pa. Oo. Pang-anin po yan, ha? Bigs ko na. Bila. Mga palapit pa mo. Ay, mga pa sige. Naman, term ko niya. Yung nga ba din, may subscriber ka. Walking. Yeah. Oy, Teko, gagaling po ako. Oo, ay! Gagaling po ako. Pag hindi ka tumigil, tulpo abutin mo. Sige mo. Hindi ka tumigil naman nila, tulpo abutin mo. Sige. Ito tayo kay parang tulpo. Hindi na mag-go na. Apa ko ng takatin. Hindi ako mag-go masalay siya. Pantak-pantak ka. Oo. Kaya masamang Elemento. elemento. Kalala. Akala na. Tagkawara. Eh, di tanda pa ako, kaluluho mo. Sa nagsinto ka ako mo kanina. Ano nga, hindi ako mag-go pa. Ngayon, pabalindarang siya. Hindi ako kahit eh. Pare akong bali eh. Nagbatsbali na nga ako eh. Wah. Kaya kayo pwede. Pwede tayo pag may. Ay, Diyos ko. Sa lahat ng ginagawa mo sa kapwa mo, aanihin mo yan, Darno. Lahat ng masamang ginagawa mo sa kapwa mo, aanihin mo ngayon, nag-enjoy ka, pero aanihin mo, patay ng bata ka tanda. Ay. Angin niya mong blower. Ha? Angin mong blower pa kahit. Pahalig sila. Ang shit mo ng blower ka. Kita ko aircon. May nai-power Kelly. Basta may mga nagdating lang na yan. Basta may mga Thank you, Lord. Ayan. Pang-anim na po, nakita nyo. Mm. Parang na akong maringin dito, wala akong ginagawa. Pero yung mata ko, mabilis, dapat. Kasi konti pagka kami ni Darang Siring, lagi lang. Diba? Wala. Dahan-dahan kita ako. Dahan-dahan sa pagpo. Oo. Kita lang yung wala gabi pa kasi. Oo, tama yan. Yung magpalagdag, dito na sa pera mo. Mas maganda dito. Dapat dito, dargarda dito. O, palinan siya pa. May isa pang ganyan. Kapatali siya pa niya. Oo, di paganda ro. Sinushoot na lang. Ano muna siya? Water break time. Pagod ng konti. Pagod ako. Ayan. Ayan guys. So naka-anim na po kami. So we will attempt yung 3 rounds pa para at least umusad kami. Kasi nung last namin, nakawalo siya. Kaya ngayon, stress ng konti. Tingnan ko kung makakasyam to si Darang Saling. Pero parang malakas pa na pangaramdaman ko. Stress ako sa pa ako, hindi sa tao. Kailangan ko. Tumaas na konti yung uric acid. Oo. Sarap kumain kasi ng mga protein. Ano? Hindi. So,
Konti-konti lang naman eh. So ito rin, mga stroke patients, suggest ko rin ito na yung kinakain natin dapat alam mo yung pinapasok sa katawan mo. Kasi po una makaka-apekto yan sa paglalakad mo. Di ba daw? Lalo si Darasan Nagtuta ako ng manok, bawal ang baboy. Nagtuta ako ng manok. Tapos kumain akong pritong manok na sityo. At sarap. Sarap no? Protein. Tsaka siguro sa mga gamot na iniinom mo. Oo. May Hindi kinala. yung ininom ko. Malakas yung dosage. Oo. Yung ininom ko. Para sa pasyente ko, tinigil yung mga gamot niya. Hmm. Wala, tipitig. Kasi tumaas mo yung ano niya. Nakakatakot naman kasi. Tumaas po kasi yung ano niya, yung sa liver niya. Sa liver niya po. Tumaas din yung uric acid niya. Kaya nga. Ang sabi ng doktor, yung sobrang pag-inom ng gamot. Ay, ako naman naka-maintain na eh. Ganun lang sa akin nung tinas ko. Pampito! Medyo ano, medyo lasing na. Wala na. Asin na to ah. Kaya. Kaya pa ito. Kanya lang po. Tuloy ka kaya yung body. Dito. Marami ang yelo ng klase. Magkapimutos to kanya. Kaya niya po sa sarili ka kasama. Panayin daw ako. Di ba yun? Salamin ka na. Oo, gaya po. Salamin? Salamin po niya. Ano? Siya. Gaya po yun. May paggawa ka doon titinilabad ako. At po salamin kayo lelebad. Yan. Yan makanto. Yan mo masyadong kasalanan sa mga. Okay din. Ito na po ay amin magpito. Yan. Tao kayang-kaya pa rin dahil sa 10. Dati, dream ko lang siya, 5. Ngayon, nakapitukan pala kagad. So again, balancing. Kailanganin, stop, then balancing. Get power, focus. Yan ang mga technique dyan sa paglalakad. So, magmamadali. Very good. That's it. Yan. Keep walking. Yan. So this is our 7 rounds walking therapy. Conducted by Moderno Mangkepin to my stroke patient Saling Pangan Miguel. Dito po tayo sa Makabakle, Sapang Bayabas. Pwede rin ang dalan niya. Ha? Pwede dinala ang diretso. Kaya ka rin dinala. Pwede na, okay na. Pwede. Pwede na eh. Tinas din pala na. Tinas. Kasi tanggater. Wow, kasi tangkat ka na. Ay, mere, nung burarara pa rin yung tao ko. Nagbatabag ako rin tanggabon. Datan yung buwan. Pag-init tanggabon, may takban. Dapat yung stopper ka. Simenton. Dapat ako rin tanggabon gawin mga bago. Simenton din ka rin. Dapat palisan ng dalan. Huwag natin sponsor, pasimenton din. Kasi dapat kanya-kanya linis sarap. Kaya naman lagi natin sponsor. Wow. Kasi linis mo, tapat mo kami sa. Wow. Siyempre, pag-gising mo, yung paligid. Kaya nagyari mo pag-shop ko, pag-gising mo mga dito ka tapos. Linis. Ang timoy ni, tumilag ng dalong kalala, tuwing gabon. Yan kasi gabon. Tuwing gabon. Hindi may tambon muli. Wow. So nakapito lang po pala kami. Parang hindi napagod si Darasan, sisi. Oo. Nakakasampu kami nito. Try po natin. Ako. Siyempre, sarap pinakawis. But it's very 8 rounds. Kain pala. Talagang na-improve ka natin. Oo. Maganda nga, lalaka to. Kalang kote. Basta may lari. Kasi mga tepo. 1, 2, 3. Dito ko ha. Step power. Kailangan ka stop. Then balance. Then power. Then walk. Relax ka. Relax. Chill.
So these are our 8 rounds walking therapy. Ang ganda naman din natin. Uy! Kaya na yan. Yun ang kaya lang i-balance mo. Magandang baka stop ka tapos balance. Balance na. Lugarya mo. Logan yan, itong baka. Bako. Ano mo pa, check itilo na hangin. Ali, bukas ka siya wheelchair. Hanggang kita malalaman ko. Agay. Mga wheelchair. Siyempre naman wheelchair. Gawa ka ng bike siya. Yan, bukas. Bukas ata. Pati. Patiyas dito. Bakit ganyan ba? Hindi kaya ka yung wheelchair. Wheelchair. Sabihin pa ka, nilukto ka. That's a good idea. Hindi kasi kaya yun focus unity therapy, walking therapy. Talagang hindi ka nang kanin. This is a good walking. Alam niyo po, pag naglalakad po kayo, everything in your body is moving. Like, mga system mo, gumagalaw po lahat yan. So, napakalaga po ng walking therapy sa stroke patients. Kahit po hindi stroke, dapat naglalakad po tayo every morning. Yan. Para yung ating dugo, circulate. Oo. Mahirap po mag-stop. Sabi nga, galaw-galaw. Baka may stroke. Kung ngayon mo mamatay. Ngayon mamatay, galaw-galaw ka. Galaw-galaw. Mahirap ang kain, tulog, tsaka upo. Upo. Patay tayo dyan. So, alam po natin ngayon mga guys, subscribers, likers, at nanonood ng muli ng mga Getting 2. So, ingatan po tayo ng sugar. Bring water po. Kung nalakad po tayo, napakainit po ng panahon niya. At ingat po tayo sa ating mga pagkain, especially mga cholesterol, creatinine, yung ating sugar, yung ating ano ba yung sa'yo? Uric acid. Uric acid. Ayan. Nagkaroon akong uric So, acid. ito po yung ating babantayan. Ngayon lang ako nagkaroon. Especially po pag nagkakaedad na po tayo, bumababa yung ating panunaw. Liwaliw si Karil Kalato. Dok! Ano to? Nakutsero ka! Dok! Pag naparong ito, ganito ko sa'yo. Ayan. Pag nabragkem ako, wala ka, Dok. Ano, pinta nyo? Na, Pinta nyo sa ospital? nagpita ko ng hospital na pag-blood Wala ako. siya. Ngayon, nag-call ako sa kanya, wala daw, sabi ng nursing. Busy. Nasa out of town daw. Wala ko ito. Pabisi naman siya ba? At hindi, nag-Holy Week sa sa ibang bansa. Baka sa Hong Kong, o Japan, Korea, ganyan lang naman mga doktor eh. Dok! Nagagalit na ako sa'yo. So, we achieved 7 rounds. 8 nito. Hindi, 7 niya pa. Pang-8 pa yun. Pang yan. Oo. Okay lang, maski pulo pa. Okay, let's move! Sabi mo rin. Pagkat, Let's move. kapot na ako naman. Nagpulisap ko sigara sila ngayon. So, dito pinapakita ko lang po yung improvement niya ng walking. Nakakarami na po siya ng rounds. Dati po, 3-4. Ngayon po, we move for the better rounds such as... Pipitik na rin bitis ko. Ayan. Makipeng, gulot ko, mabasa yun. Oh, Hindi natin sa pit. yan. Ano ating mag-observe? Let's go! For 8 rounds, guys! Ito na po yung kanyang last pa lang ito. Meron pa final. Isa pa. Sige, Kung 10 ka, 10 na natin. sige. Ready? Ano pa ba kasi ano yan? Pwede pa ba yan? Medyo ano yan? Critical na ano yan? Rounds na yan. Pagod ka na dyan. Relax, please relax. Nag-i-step na lang ako. Very good. Yan, no? Yung balancing mo, bumibigay pa ito. Yan, yan. Hindi na balancing. Yan po, ulit yun. Yan, relax lang, chill lang. Ang kakap ka sa luneta. Yan, yan. Hindi na lang kulay siya. Laga ba? Laga. Laga. Patatas. Yun lang wala. Picture. Picture. Wala. Repolyo. Yes, grabe sa pwede. Maganda rin siya lari pa yan. Yes, oo.
Pagod sila. Butang mo, bet mo. Okay. Isang moving ka na. Kamusta ko na ako? Matuwa ka? Okay na tayo na ba? Kita ba kaya abot? So guys, this is our 8 rounds. Kita nyo naman. Napakalakas palidarang saling. O 8 rounds. Kaya ang 10 rounds. Ebon. Yan, nagbabalance siya. Maski na ano siya, out of balance. Kaya na makalipover rounds. Konting-konti na lang. Yan. Maganda ng Pasko niya. Oo. Maganda ng Pasko mo kay Lord. Sana buti ko pa Pasko. Ay, hindi lang Pasko. Mabuti ka ng 100 years. Ay, sobra na yun. Makukuha mo yung gift mo sa Hindi ko lang gobyerno. sa doktor tapos 100,000. hanggang 70 paid na ako. Yan. O. Ay, parang tayong problema. Bigyan na ako, Lord! Mas the professional. Yan. Bigay mo sa akin yung Lord! Ayan. Ayoko muna sa inyo! Dito muna ako! Ayan. Kasi may gamit pa ka mo. May gagawin pa ako! Ayan, guys. Kira mo kayo sa 8. 8 rounds. O, pumuna tayo. Bubo na tayo. Naman tayo, konti muna pahinga. Para match natin yung 10. Yan. We need to reach 10 at challenge of 10 rounds ng subscribers. So, papahinga mo natin pasyente. Nagpapahinga. Dahil, tulog na ako diba? Huwag mag-magdalot na tulog. Para sa pawis siya. Alam mo daw, pag umihi ka, pawisan ka tubig. Tubig importante yan. Pamalit. Oh, sampit kel. Yan o. Wala, makakapit sa labas. Na ito, pangalawa na ito. Bakit ka sa labas? Magpakaganda rin. Palit ka pa, chuchuka ka rin. Magdaro. Magdami ko na yan. Upo da. Lagi pitin. Nakapagkape na. Ayan ako magkape. Bawal na. Babas kigat siya kung maminom. Yan. Kasi bawal naman yaman, maliram na. Ay, Diyos ko ba yung girlfriend? Lahat na lang ginagawa ko. Kailangan natin gawin. Kasi pag try Para na. sa mga anak ko. Hindi, ano pa yan? Yung pagkasama may galing na pa kay Lord. Oo. Hindi pa oras. Dahil kung oras pa nung panang pa lang yun, hindi sinuwi ka na. Bagay. Eh, pinahawak pa kayo mag-girlfriend. May prayer pa. Nalo kang papala kasi nung pang-siyam mo na ngayon. Pang-siyam na. Oo. Kaya sabi nila bulat chika. Kasama sa buhay yan. Saan sa buhay yung ano, yung... Bulat chika, konti. Kailangan Okay lang yan. Kailangan ma-PR tayo. Boring ka pag hindi yan. Hindi tayo pwede vlogger pag tahimik tayo. Oo. Mag-vlog. Kahit ako dapat, ano lang ako. Chill lang. Healthy lang. Okay lang. Oo. Bayaan mo yung mga tao. Ayan yung mga tao nininira. Baka dataniman ako. Bala. Hoy, mga pulis! Hindi ako tataniman ng mga kepeng. Hindi yan. Let's food. For siyam. Alam ko na yan pa. Naamoy na. Pang siyam. Lagay mo yung pechay dalawa. Hindi mo nagtatagda ng tubig? Dagdagan mo yung mga aso natin. Sa akin na nilagay mo sa bangkal. Huwag mo na paglilitan. Okay, 9 rounds. Ito na po yung aming 9 rounds. Yan. Luluto si Sir! Mabango, masarap! Oo! Lalaki siya ang dadalo mo. Yan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. O, ganun pa, ibalas pa. Yan ang madali. Para yung pasampu. Ayan. Nakasampu kayo, 10 kayo. Sa Martes yan, 12. Sa Webis, 15. Parami na parami! Ilan naman tayo? Lalawas siya. Mama lang siya. May daw, anak eh. Vlogger na ka po nila. Lagyan na ako. Kasi pag gumaling ka, marami kang, alam mo, pag gumaling ka, maraming tao may inganyo, yung may stroke, may courage sila, lalakas ang tulog nila. Kasi yung history mo, from the start,
Nakita nila. Diba? Oo, para akong pagod. Ganun yung ginagawa talaga. Parang Kita, tapos nagbubutan din ako. okay, sexy na. Zombie. Zombie walk. Hindi na zombie ngayon. Oo, di na. Tao na. Tao na. So this is the 9 rounds, guys. Ito kung anong ginagawa sa akin. Salamat pa, Jeffrey! Nakashock ka po. Isa pa, anong siya? Isa pa. 10. Sampo. Pag sara natin 10. 10 rounds. Last na lang na. Oo, hindi pwede bang parami. Sa pechay lang. Ganun lang. Kahit dalawa lang, kahit maran. Sa akin lang rin, sa akin po yun. Parang gulay lang. Tsaka umil lang. Pwede rin. Kuntik kanin. Take Lord! Siyam. 9. Sisiw ah. Parang wala lang ka na. O, last na lang. Hindi ka ninihinga Pwede pa. na. Pwede saan? Pwede mo tayo. O dati hinihingal ako. Baka mo pala, may maaari ka na. Nagsasalita pa ako. Dati nagsasalita ako, matutumban na ako. Siyam ka na. Ngayon na. Panonood ng mga fans mo yan. Tsaka mga... O, bukas lalaki ni Papa. Nel! Jake! Yoyo, Aida. Ay, Diyos ko, ang mga anak ko. Yung apo mong kamukha mo. Kamukha ko, Axel! Tayon! Ay, nga po ko mahal. Lahat kayo mahal ko. 5 yan ang apo ko. Ano ba apo mo? 5 sila. Tatlo Si kayo. Mira, si Axel, si Saksa, si Shane, si Tatlo kayo eh, no? Ah, Isa kayo, no? Ay na. ay na, isa kay Jake. Okay, Indira. O magsingid na yung dalawang yun. So, 5 na rin pala ako. O, dalawa ako. Naidala ko. Pwede ako niya po, 8 na lang. Pele! Nice! Be nice! Parang nasingit si Pwede rito. Be nice, no? Paalam ka, guys. Paalam kung may time kasi. Hindi ko paalam. Oh, last. Nagpaalam sa akin. 10. Nakalimutan ko lang. 10 na ito, guys. Anong level nito? Muna, kasi mga. Hindi naman dito sa California na pa. Ayan, 10. Anong peke, sabihin lang ako. Push! So guys, ito yung last round. 10. Dahil po 8. Nagtanto yung dalawa. So, Pinbetin lang. mamarapin ka na eh. Bakit Relax. simpong tayo, focus ka na. Relax ka pa. Okay. Position, relax. Okay na. Last! Ano yan po? Yan tayo doon tayo ni. Focus lang po. Dapat kumaga para doon po. Okay. Bawal ko lang ang dadyo. Dahan-dahan ko pawas ng pawas. Alam kayo kapatid, ginako na. Ayan. O, diba? Minsan bisa ako makan. Guys, 10. Woo! Thank you, Lord. 10 ka. Wah, tapos. 10 ikot ka. Diba? Sabi ko sa'yo, motivation lang. Makas ng loob, focus ka lang. Tanggalin mo lang yung mga stress. Ah, Mamaya na, patapos. wala naman ako stress. Ah. Okay lang ako. Natamay ako kumili, okay lang. Kunting bawas pa rin ba? Ha? Oo. Bigat pa ng konti. Ba't ganun pa, Yepeng? Po, Di ba na kung gano'n kumakain, tumataba ako. ganun po talaga yung mga gamot tayo nainom niyo po. Wala na kasi yung gamot sa mga sustansya. Sabi, tigit magdayag daw ako nung kakainin ko pa. At yun po, O, kumin lang, sa asagin. yun po. Kailangan kasi matatagin mga parts mo. Yung pong mga gamot na kinakakain niyo, may mga spicy po kasi. Nakakataba po yun. Tsaka yung, nag-insure ka ba?
Ay, siyempre, ang issue, malakas lalo yun. Pero huwag mong bitaw ng issue. Ay, thank you Lord. Thank you, Lord! Nakapulo. Napuneg, may sila po yun. Kasi may babae, yung chat daw ng So, naka 10 rounds po kami. This is a good walking therapy. bukas na mag-insulin. Wow. At yung Aldo, Bernie, Sabado. Mas pa sugar mo. Nag-insulin ka na ba? Hindi pa ako nag-insulin. At Ano? yung araw na yun. Hindi, yung doktor sabi siya mag-insulin ka talaga. Oo, pag kailangan. Insulin ka. May gawin na ako dito eh. Gamot ko nga, kumonti na. Dati, totoo lang, may 10,000. Nung una, may 30. Marami rin gamot siya. May 20. Taging 15. Mhm. Ngayon, 10. Ayan. Ay, minsan po, 10. Ano, So guys, nakatutuwa dahil ngayon, naka 10 rounds kami. yung mga gamot ko dati, 4. Mm. 4, 3. Ngayon, 2 na lang. Ayan. So guys, gusto muli, ito po yung aming updated walking therapy ni Darang Slim. Makatin na ako, no? Yes, nakasampu kayo ba? Ito niyo. Thank you, Lord! Papalan mo Babay na. mga anak ko! Mga mahal ko! Kasama ko, darling ko! Diyos ko kayo na-stress ka sa akin. Ano ang kapatid mo? Kapatid ko! O, Pele! Betty Akalino! Paano kung may time, ha? Paano may time? Hanggang sa muli po, ito po si Budol Mangkay Pinto and this is our updated walking therapy. Thank you Lord dahil naka 10 rounds po si Darang Saling. Nakalakad siya ng maayos, walang abirya, walang bagsak, walang semplang. So ito po yung kanyang great improvement. Hanggang sa muli po, God bless po. Please subscribe, like and share our YouTube channel. Thank you. Salamat.